What's up guys, and welcome back to my channel and good afternoon. And alas stress na ng hapon, no? Mag-alas stress na ng hapon. And nag-deliver tayo ngayon dito sa Panan, Botolan, Zambales. And then babalik na naman tayo kung saan tayo tatambay. So ngayon may napagtripan na akong gawin, mga tol. So bali lahat ng mga motor na mga kasalubong natin ayun papangalanan natin sila, no, kung ano yung mga brand ng mga motor nila, no. Titignan na natin kung gaano natin kabisado yung mga brand ng mga motorcycle, no. So tara, let's go. Kung napapansin niyo mga tol, ay nagamit natin ngayon yung ating Honda Click 150. So bali ginamit ko muna siya para hindi naman siya gaano ma-stuck. Ganda ng bundok ko. Ano to? TMX. Eto TMX. TMX 155. Mga unang version. Eto TMX, Honda TMX 155. So isa sa mga matitibay, no, mga dekalidad na mga motorsiklo. Ito Honda TMX, mga latest version, no. Hindi na ganoon kaganda, para na siyang Rusi. Ito MIUI Rusi, and then TMX, and then Suzuki Badge. Alright. Ayuro mga MIUI. So bali nasa Porac na tayo mga tol. Porac, Botolan, Zambales. Eto Rusi na style Honda Beat. So ayun, habang wala pa tayong nakakasalubong ng mga motorcycle, ayun, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga nananatili dito sa ating channel, and sa mga bago pa lang na napadpad dito, ayun, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated pag may mga bagong video tayo. Ayun, MIUI. Alright, konting advice lang, no, kapag magbablog kayo ng ganito, ayun, medyo gilid kayo kapag mabagal kayo, no, and then lagi kayong tumingin sa side mirror ninyo, kasi mamaya kung hindi man tayo madisgrasya, makadisgrasya naman tayo, no. So ingat-ingat, no, sa mga nagbablog dyan sa daan. Alright, Honda TMX. So andito na tayo ngayon sa Bukaw mga tol. Honda Motorstar Euro. Eto dalag. Dalag mga tol. Euro Rusi. Nagtitinda si ate ng dalag. Magandang dalag. Bibili sana ako, kaso hindi masyadong mahilig si misis ko dyan, eh. Kaya pas muna ate. Dito na po tayo ngayon sa Bukaw Bridge. TMX. Ganda, oh. Rusi. Ayun, oh. MIUI. Ngayon lang tayo nakakita ng Honda Click. Euro Rusi. Euro Rusi. Puro Rusi, ah. Rusi, Euro, TMX, Rusi, Motorstar. So marami na motor dito mga tol dahil nasa bayan na tayo. So bali dahil muna tayo mga tol, mag-withdraw muna ako ng pera natin.
Sana, ayun, online. $2,000 years later. Check lang natin mga tol kung naka-on yung ano to? Sa Motostar Smash Euro TMX Baja Rossi XRM Honda TMX Honda Wave SYM Honda Wave Mio Sporty. 2,000 years later. Ay mga tol, akala ko memory full na tayo. Ayaw mag on ng camera natin. So let's go again. Mio I Baja Honda Wave. Hindi tayo nakapagsuot ng salamin mga tol. So kaigihan na may mga crossbar yung motor ninyo mga tol, pwede nyo pagsabitan ng salamin, no? Like this. Alright. TMX Maton Euro tas Pinoy, no? MIUI Kawasaki tas MIUI Honda TMX yung ano bang tawag dun, yung Kawasaki na parang tutubi. Ay nakalimutan ko na yung pangalan niya. Alright, wait lang. So mag sign language din kayo mga tol para doble sign kayo. Honda Click 125 TMX Kawasaki Honda Rossi Honda Yamaha Honda TMX Supremo all the new version Rossi ba yun? Rossi Balasi. So ayun mga tol, bali nakita nyo naman, no? Ang majority ng mga motorcycle dito sa amin sa Botolan, Zambales is nangunguna yung Rossi, ay hindi pala, yung Euro tsaka Rossi, and then Motorstar, no? So yun yung mga kadalasan makikita mo ng mga brand ng mga motorcycle dito sa amin sa Botolan, Zambales. Alright, hanggang dito muna yung ating vlog mga tol, and huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Ito yung MIUI na bagong kulay ngayon mga tol, oh. Ocean blue. I'm so afraid to show my feelings. Ang ganda ng kulay, no? Parang gusto ko din yung ganyang kulay. So ayun lang mga tol, ride safe sa inyo lahat, yung mga tol natin na nasa labas nagdi-deliver o kaya nagra-ride, sa ride safe sa inyong lahat, and huwag nyo kalimutan mag-pray bago ang lahat, no? Para safe tayo lagi and makauwi tayo ng safe and sound sa ating mga pamilya, which is the most important thing, no? Makauwi tayo ng ligtas sa ating mga pamilya. So ayun mga tol, thank you for watching and continue to support Motodrugs para umabot na tayo ng 300 subscribers. So bali, grabe, ang hirap pala mag YouTube. Ay nako, magto 2 years na tayo pero 300 subscribers pa lang tayo. So tsaga-tsaga lang. So at the right time, at God's perfect timing, ayun, alam ko na maabot din natin yung minimithi natin.